guys! Razel here. Welcome back sa channel natin. Sa lahat siguro ng mga try-on haul na nagawa ko, ito yung sobrang pinaka-excited ako. Nakita ko na itong mga videos na ito na ginawa ng ibang mga YouTubers, international YouTubers, and gusto ko siyang itry. Alam niyo na kung ano yung video natin. I will be trying on wedding dresses from YesStyle. YesStyle, guys, website siya kung saan makakabili ka ng kung ano-ano. Like, meron silang clothing. In fact, itong shorts ko galing kay YesStyle. Meron din silang mga makeup, meron silang skincare, travel essentials, meron sila dun. As in, marami ka mapagpipilian. Ililive ko yung link ng YesStyle sa description box. And ang exciting part pa is meron talaga silang extra small na wedding dresses. Hindi po ako ikakasal anytime soon. Kasal na po ako. Nandito po yung picture namin ni Dan. Tingnan natin kung ano ang i-offer ni YesStyle when it comes to wedding dresses. If I remember it right, I think I ordered three wedding dresses, guys. As in, kakarating lang talaga nito today. Ngayon ko lang siya i-open. Tatlo nga talaga. So, meron tayong tatlong items. Puro extra small lahat. Okay. So, first one is, oh my gosh! Maganda yung yung mga pakemerot ng nandyan. Anyway, ito muna. Ganyan yung package niya, guys. Like, nothing like super special. Pero as long as okay yung kalagayan ng dress, okay lang yan, diba? Okay. Ooh! May paganito. Veil. Aww. Ay, may nalaglag. May nalaglag na beads. Okay. Alright. So, guys, yung veil, nalalaglag. May dalawa nang nalaglag. Yung mga pearls ng veil, hindi nakatahi, guys. Nakaglue lang siya. Yeah, nagtatanggalan na sila. So far, dalawa na yung natanggal. Dang, dang, dang. Okay, wait sa. Na-excite na ako ng bonggang-bongga. Tingnan muna natin yung dress. Okay. Extra small to siya. Lahat naman sa akin mahaba. Pero, like, mahaba talaga siya. Meron siyang ganyan dyan. The tag looks like this. Wedding dresses. And ibang language siya. So, hindi natin siya maintindihan. Alright, so yung extra small is $139.06. That's USD. Ilalagay ko sa screen yung conversion niya. So, I will also post a picture here para makita nyo kung ano yung itsura niya sa website. Guys, iba yung itsura niya sa website at yung na-receive natin. Sa website kasi wala siyang mga gems. Pero ito meron. At least hindi siya the other way around na meron siyang gems sa website tapos in real life wala. So, ganito yung itsura sa front. Bakit feeling ko malaki to sa akin? Or baka hindi naman kasi yung likod ganito yung itsura niya, oh. I think it will be okay. Kasi yung likod, na-adjust mo siyang ganyan. Ay! Okay, I'll try it on. Ang hirap nito! Alo, kasha to. Oh my gosh, I'm wearing a wedding dress again. Kailangan ko ng tulong. And walang ibang tao dito sa bahay kundi ako lang mag-isa. So feeling ko kailangan ko i-postpone itong aking video hanggang sa dumating si Dan mamaya. Ito yung itsura ng dress, guys. Unang-una, hindi siya kasha sa akin. Talikod ako, ha. Ganyan yung itsura niya sa likod. Yan. So, loose siya dito. And, ano siya? Pero mahaba siya. Maganda siya, guys. Parang siyang, it's like a mermaid. Mermaid yung style niya. Yung ano nga lang, yung stitching niya, hindi ganun kaganda. Can you see the stitching, babe? Yeah. Yeah, hindi siya ganun kaganda. And hindi din perfectly fit to sa akin. Sabi ni Dan kanina, nung tinulungan niya ako sa dress, yung ano bagay daw dito sa dress na to, yung may malaking hinaharap, tapos curvy. Though ito, sobrang fit niya dito sa akin. Kaya lang dito kulang, parang kulang ako ng laman dito. Tapos wala akong bra, pero kulang yung dito. I feel like this dress has a lot of potential.
Do you think this dress is nice, babe? It's not bad. Yeah. Parang hindi siya yung dress na pipiliin ko, na suotin ko sa wedding ko. Pero, okay lang siya. This part here, ito guys, from here to down, gustong-gusto ko siya. Lace lang siya, simple lang. So, feeling ko, kung ito lang ganyan, wala itong mga to, okay lang siya sa akin. Yeah. Let's see the back of it, babe. Sorry? Turn around and I'll do a close-up on the back. Sobrang haba din ng dress, guys. As in. Alright, so that is the first dress. What do you rate this dress, babe? 6. 6? Yeah, it's not quite my style. Yeah, me neither. It's not my style. Now, are you ready to take this off? Yeah, let's take it off. Alright, next wedding gown. Are you guys ready? Ito yung nakita ko kanina na parang sabi ko, wow. And this one is, what? Oh, what? Oh no, wait, ito muna. What? Bakit? Anyway, maya na. Ganito siya, oh. Nakita ko sa package. Ganito siya, oh. Meron siyang mga, I'm not sure if you guys can see, pero meron siyang mga flower detail. And ang cute niya tignan kasi very pastel lang. So, let's open this one. So, this one is $126.54. Open natin. Whoa! Wow, guys. That looks pretty. Kita nyo ba? Oh. Woo! It's full on. Wow. Uy guys, just so you know ha, marami pa silang choices doon. Yung mga pinili ko lang talaga is yung extra small. Kasi alam ko na mahirap na magkasya yung mga small or ibang sizes. Kung ako talaga papipiliin, hindi ito yung mga like gusto kong suotin. Pero nga kasi sila yung mga extra small, so that's why I have to choose them. So ganito yung itsura niya. It is a ball gown. I actually really like the sleeve. Look at the sleeve. And meron din siyang mga details dyan, yung sleeve niya. Merong nalaglag na pearl, pero I think that's from earlier. Kasi hindi naman nakaglue yung mga pearl niya. Nakatahi talaga siya, guys. In fairness naman sa kanya. Hindi ganun ka-perfect yung tahi. Like, you guys can see a lot of loose threads. But, it's not too bad. Like, it doesn't really look that bad at all. Yung likod, ang cute din ng likod. Tingnan nyo to. Ang cute. Ganyan yung likod. And it is a ball gown. My goodness. Kung ito nagkasya sa akin, bongga. First time ko makakatry ng ball gown. So, meron siyang maraming mga like flower detail pababa hanggang sa sobrang baba na wala ng flower. So, parang gradient effect ng kanyang flower na ganon. Meron pang loose nylon dito, oh. I'm not sure if you guys can see that. Pero hindi na-cut ni Mananahi ng maayos yan. And meron na din siyang built-in padding just like kanina. This one comes with this elastic shoulder thingy as well. So, ito yung second dress, guys. It looks way better than the other one. It's more of like, para siyang fairy tale na ganap. And meron siyang ganito sa ano, oh, sa sleeves. So, yun yung sabi ko sa inyo kanina. There's a lot of loose threads. Yung ano, yung mga pearls, nakatahi naman siya. Kaya lang parang, it's very poorly done. So, hindi siya malinis tingnan at all. Ganito yung details. So, gusto ko na iba yung kulay ng ano, yung thread. Parang ano siya, light pink. So, nag-a-add siya ng, parang, nag-a-add siya ng, ewan ko, basta. Meron siyang touch of like very girly na ano sa kanya kasi meron siya ng mga pink na thread. So, yan yung detail ng harap. Yan. Ano siya, very girly siya na dress. Parang ito yung dress na susuotin mo kapag like na garden wedding. Tapos, parang gusto mo pa rin bongga ang garden wedding. Hindi naman siya mabigat. Okay lang siya. The back looks like this. Ganyan. So, nandun pa din yung details, mga flowers, mga pearls sa likod. Now, kanina, nakalimutan ko suotin yung veil. Merong veil yung dress kanina. So, hanapin ko lang yung veil ha, ng kanina. Tapos isuot ko dito. Wait sa.
So, okay lang to na i-veil sa dito na dress kasi ano, pearls din yung detail niya. Wow, ano din siya, mahaba din siya. Mahaba din siya. So, I think, even if you are like 5 something, magkakasya to sa inyo. Hindi din siya makati sa likod or sa loob. And then yung dito niya, maganda na meron siyang elastic kasi hindi natatanggal, hindi bumababa yung sleeve. Tapos pag ganun mo, wala na dito pa din yung sleeve. Alam mo yun? If hindi mo bet yung ganito, pwede mo siyang tanggalin. See? Tapos, feeling ko mas sexy siya kung wala siya nun. You think, babe? If it doesn't have the, Yeah. like, extra fabric, it's gonna look better? I'm Yeah. gonna show you. Yan. Oh! Diba? Ito mag-fit pa din sa inyo kahit na malaki yung hinaharap nyo, guys. Kasi na-adjust yung likod eh. Ito na nga yung pinaka tight eh. So, kasya siya, extra small to small, kasya to, or actually, even medium, as long as meron kayong maliit na waist, magkakasya to sa inyo. That's the second one. What do you rate this one, my love? 7. 7? So, the other one's 6. This one is 7. Pack! Okay, ito yung last one na na-shock ako kanina kasi bakit red? Bakit red? Bakit red? Tapos meron siyang pitikot. Feeling ko pitikot to. Tama ba yung tawag ko? Wait. I-check ko yung order ko ha because I am sure na I ordered white. Yes, I ordered white. Nandito talaga white lahat. Anyway, nagkamali sila guys kasi sa order ko white talaga nakalagay. Anyway, itry natin siya and tingnan natin kung ano yung fit niya sa akin. What? It is another ball gown, right? So, very full siya. It comes with the petticoat. Petticoat, hindi ko alam kung anong tawag. Merong gloves. Wow, this one is a full set. Wait sa. Meron siyang kasamang gloves, guys. Na red. Merong bow yung gloves doon. Nakakaloka yung red. And then yung... Wait! Sorry. Ito. Oh! Ball gown kung ball gown. Oh my gosh. This is gonna be like full on. As in full on talaga. And then the veil. Oy, ang cute naman. Ano siya? Meron siyang mga detail dyan. Wala siyang mga pearls. Okay lang na wala kaysa meron. Tapos naglalaglagan naman, diba? Wow. Evil Bride. Meron pa siya, beshi. Ay, feeling ko sa ano to, sa shoulder. May pa-cover na ganyan. Pagtingin ko pa lang sa kanya and pag-feel ko, ito yung pinakamagandang quality. Walang masyadong like ganap. Walang pa-crystal, walang pa-pearls. So, less chances of like, you know, disaster kasi walang maglalaglaga ng kung ano-ano. Ganyan siya. Ay. Pack! Lahat sila, lahat ng gown, merong ganito. Ito. And hindi siya madali. Pero maganda siya. Kasi meaning, na-adjust natin yung gown. So, either kung malaki yung hinaharap mo or kung maliit yung hinaharap mo, okay lang. Kasi it can go as wide as that or as tight as that. Diba? Guys, kaka-check ko lang ulit sa order ko. And this is a completely different piece than the piece that I ordered. Kasi yung in-order ko, may sleeve. Ipapakita ko dito ha, sa screen yung in-order ko. Yan yung in-order ko. And sobrang ibang-iba yung natanggap ko. Nakakaloka lang. Kasi what if dito kayo mag-order, tapos biglang mali yung sinend sa inyo. So, kailangan, kung may plano man kayong mag-order dito sa YesStyle, for a wedding gown na gusto nyo talagang gamitin, make sure na you order like way in advance. Just in case pagdating, maling kulay yung dumating. Kasi nakakaloka. But sobrang excited akong itry ito kasi feeling ko sa lahat, ito yung sobrang magkakasya sa akin. Third dress, you guys. Nilagay ko yung petticoat. Hindi ko alam tama yung pagtawag ko doon. Pero this can be like a debut dress. Don't you think? What's a debut dress? Oh, 18 years old?
Okay. It could be. Like a debutante dress. Yeah, it's nice. Yeah! This is the best fitting dress sa akin. And I like na wala siyang mga pearls, wala siyang mga diamante. Kasi simple lang siya, guys. And siya yung sa lahat, siya yung maganda yung pagkatahi. And I still can move around. Kahit na may, paano siya sa baba. So the back looks like that. So kung meron man kayong malaking hinaharap, okay lang. Kasi nga na-adjust naman yung dito. As long as maliit yung waist nyo, kakasya pa din to sa inyo, guys. And mahaba siya. As in like, hang the ring. Mawawala ako sa dress na to. Maganda siya, guys. Kung ito white, pwedeng-pwede to pang wedding dress. Yung glove nga lang niya, hindi siya exactly the same color as the dress. So ito brighter red, ito medyo may pagka maroon, ganun. Pero I like this one. Meron din siyang mga paganito, guys. So pwede mo tong suot ganyan. Shaka. Oy! It can work. Look at that. Feeling ko wedding dress talaga to kasi may ganito siya. So, just imagine getting married wearing this. Will you marry me if I wear this? No. Actually, maganda to. Yung ito, maganda to. Very sexy niya tingnan. Ala, maganda to. Gusto ko to, babe. Sa lahat, ito yung pinakamaganda para sa akin. Yeah, yun lang, guys. That is it for this video. I hope you guys enjoyed. The links of all the items will be in the description box. I will do my best to find the link of this specific dress here. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you in my next one. Be good. Bye!